Live! Kaya kung ako ikaw at ikaw sila, mag-EDSA na tayo! EDSA! Kasama mong natatrap. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol, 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 bunalikol. Magandang kalbo! Kayo pa rin nakatutok dito sa programang EDSA Philippine Standard Time. It is now 29 minutes after 7 o'clock on a great, beautiful Traffic Friday. Yahoo! That's right mga kabisyo, hanggang alas 9 po tayo. Siyempre kasama pa rin tropang EDSA. Pinangungunahan po yan ni Henyo! Hindi na tender pero Jose pa rin kag nagarago mo. At siyempre kasama din po the prodigy of Tanghenyo, inyo pong abang lingkod Diego Bandido! Pag may buhok, hindi po ako yan. Siyempre, hindi mawawala, hindi makukumpleto po ang tropang EDSA pag wala ang napakakulit pero napaka-cute, napakahilig sa donut na si Duday! O Duday, say hello to everybody. Go! Hello po sa inyo lahat po. Good evening po ulit sa mga angkol na manong driver. Ini-invite ko po pala kayo na punta po kayo sa January. Hoy Duday, ano sinasabi mong January, February na tayo ngayon? Pabihira naman. Ay, sorry po. Opo pala. Sorry po, Uncle Diego. Nakalimutan ko po. Sa February 28 po, alas 12 po hanggang alas 3 dahil mamimigay po kami ng mga gold at mga sopa. Hoy, klaruhin mo, Duday ha. Kaklaruhin lang natin ha. Yung mga gold na mga sopa. O, totoo po yan. Namimigay po kami ng mga bracelet na gold at saka sofa. At marami pa pong iba. Kaya first 100 lang po mga kabisyo. Hindi po lahat bibigyan namin ha. 8 lang po ang maswerteng pwedeng manalo ng ano doon. O, ito na. Tang pag-usapan na natin to. Napabalita po na ang 11-year celebrity couple na sina E.A. Guzman at Shaira Diaz ay nagpa-practice ng celibacy. Okay. So, eto mga kabisyo, ang pag-iwas po sa pakikipagtalik o bago ang kasal, yan po yung celibacy. Ayan, inamin naman po ni E.A. na nahirapan siya sa no sex before marriage. Kasama ang fiancé na si Shaira Diaz, first 2 years daw. Talagang iniiyakan ni Angkol. At siya umiiyak. Tang, logican na natin to! Ay, sige, logican mo na yan para mahimasmasan! Logican na yan! Logican na yan! Alright mga kabisyo, logican na yan! Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Boards, ang tanong. Kakayanin mo ba yan? Oh no! Ay, malamang hindi. Kasi rapper pa nga lang ng shampoo, bumibigay na siya. Teka lang, Tang! Ano ba yung pinagsasabi mo? Pero kung sa bagay mga kabisyo, namatawa tuloy siya ang kolo. Pero mga kabisyo, real talk po. Totoo nga naman po, halos lahat po tayo ng mga tao ngayon, mga hayok po tayo sa laman. Real talk lang ha. Mga kabisyo, to be exact mga kabisyo, kung maalala nyo po yung Great Flood, yung malaking pagbaha kung sa mga Ilonggo pa, pag-anaw ba? Oh no! Diba nabanggit yan sa Old Testament? Dahil sa hayok sa laman, sa flesh ang mga tao, nakikipagtalik sila sa sarili nilang anak basta nagustuhan nila. Kaya nagalit po ang Panginoon at gustong gunawin ang mundo at gusto na pong gunawin yung mga tao. Pero sa kabila pa rin po nito, mahal niya pa rin po tayo dahil niligtas niya pa rin po. Si Noah, sa katauhan ni Noah, pinatawad pa rin po tayo. No mga kabisyo, balik po tayo dito sa
sa logican po natin, bakit mas mahirap para sa mga lalaki kaysa sa babae ang mag-practice ng celibacy? Well, mga kabisyo, for some culture, social, and psychological factors, nagko-contribute po dito to the perception na that celibacy is more challenging para sa mga kalalakihan kumpara po sa mga kababaihan in a certain context. Una po, peer pressure. Sa mga lalaki po, may experience, lalo na sa mga kaibigan po in social circles, na ini-emphasize po na ang sexual experiences bilang rite of passage as a symbol of masculinity para sa mga lalaki. Isa pa sa mga dahilan, media portrayals, yung mga napapanood po natin sa pelikula, napapanood po natin sa teleserye, di ba? Na pinapakita, ini-emphasize na talagang stereotypes pagdating sa lalaking sexuality, ini-emphasize na yung sexual prowess and depicting celibacy na hindi dapat pinapractice ng mga kalalakihan yan. Kaya nga, Uncle, itinuturo yan sa Bible na kung hindi mo kayang i-practice yung celibacy dahil laganap na po ang sexual immorality, mag-asawa ka. Yun po ang dahilan kung bakit pinag-aasawa tayo. Para yung init ng katawan mo, ilabas mo sa asawa mo. Hindi sa kung sinong may palda lang. Aragon! Maluoy ka. Ito pang 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!